po ang problema. So yan po, kung titignan po natin yung kanyang print, yung kanyang Xerox ay napaka pangit po. Ayan, doble no? Parang nagja-jump yung kanyang print. Tapos meron siyang napakalakas na squeaking noise. So yun po ang problema ng printer na to.
ng suglo.
So ngayon po so ngayon after malinis, i-try naman po natin i-print ulit, no, kung nawala po yung ingay. Try natin to, itong i-xerox natin. So ibig sabihin, kailangan na talaga ng malinis o maglinisin yung printer kapag mga ganong problema. So lahat po ng yung belt, yung sensor, yung pinaka railings, so lahat po mga dumi-dumi, mga langis-langis. At tinanggal ko lahat nung yung grease, yung grasa, no, tinanggal ko. So ayun, malinis na malinis siya. Okay, thank you.